Ayan, so hello ulit guys. So ito yung video natin na ngayon, no? Ang tutorial natin ay paggawa ng button sa UI designing. So dito pa lang tayo sa designing, no? So gagawa pa lang tayo ng button na magta-transition from light mode. Wait lang, di pala siya naka-light mode. Ayan. From light mode to dark mode. Ayan. So ito yung gagawin natin ngayon, no? And vice versa from dark mode to light mode. So basically, ganyan yung gagawin natin. Although, ang papakita ko lang mismo ay itong button. Kasi yung paggawa nitong app ay kayo na bahala kung anong trip nyo or meron na kayong initial na gawa. Ayan, pwede nyo din i-implement. So, yun, tara na. Ayun. So, ito, no, yung dito, initial na ginawa kong button. Pero, gagawa na rin tayo ng real time para makita nyo kung paano. Yan, step by step natin siya gagawin. So, una, gawa muna tayo ng frame. Ayan, hindi na lang ako magsaset. Hindi ako kukuha dito. Maliit lang frame lang yung gagawin ko since example lang naman siya. Ayan. So, ito yung pinaka-base natin, no? And gawin ko siyang kagaya ng ito. Para sakto lang. Mas light pa. Gawin ko siyang mas light kasi yun yung trip ko. Charot. Ayan, ganun. So, okay na ako sa ganyan. And then, yung paggawa mismo nung button. So, paggawa ng button ay rectangle lang. And then, ibahin yung radius. Ayan. So, pwedeng dito. Or kagaya nung nabanggit ko dun sa huli nating tutorial, ay pwedeng dito nyo nalang baguhin. Pero yan, dahil rounded corners naman yung gagawin ko lahat, sa lahat ng corners niya ay ito na lang ginamit ko, yung pag-pull paloob nung circle na to. Ayan, sige. Zoom pala natin para mas kita. And then, liitan lang natin para mas mukhang realistic na button. Kasi masyadong malaki yung kanina. Ayusin natin. Ayun. And center. Ayan. So, ang gagawin ko dito ay gusto siyang white, yung base ng button natin. Ayun. And, lagyan ko din siya ng dito, shadow. Pero sobrang subtle na shadow lang yung gagamitin ko. Ayan. So, 10% lang yung ginamit ko kasi outdated na yung sobrang dark na shadows for buttons. Ayan. So, ito na yung pinaka-base ng button. Or kung kayo bahala, syempre kung ano yung trip nyo. Pero for this example, ito yung gagamitin natin, no? Yung kadalasan nakikita na icon ng dito, light mode and dark mode. So, pero yung kadalasan yung iba sa mga ibang application, yung bulb, yung yung ginagamit nila example. Pero dito, ito na lang. Para makita natin yung smooth na transition no bilog papunta dito sa other side. Ayan, sige. Ito muna. Ayun. Gawa tayo ng bilog dyan. Tapos, ipwesto natin. Bilang tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ayan. So, kaya ko siya binibilang para sakto lang yung para saktong-sakto pati pag nilipat natin sa kabila. Wait lang, off pala. Balik natin. Gawin lang natin 10. Ayun. Tapos litan natin ante. Ayun. Ayan. And then, ibigay natin ang color. Ito yung gagamitin natin. Kagaya naman dito ay orange. Lang, parang masyado palang malapit. Ayan, sige. Yan. And yun na. Yun na yung button natin. Group na lang natin siya para cute. Charot. Para hindi siya maghihiwalay. Ayan. And then, since okay na tong frame na to, gagawa na tayo ng frame for dark mode. So, duplicate lang natin. Control D. And then, dahil dark mode, ibahin na rin natin yung background nito. Gawin natin dark na gray. Ayan. And itong bilog na to, lipat natin dun sa kabila. Kagaya lang din ang ginawa natin kanina. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Parang sobra yan. Gawin natin 10 lang. Ayun. And then, ibahin din natin yung color niya. Gawin natin siyang darker. Ito itong base, hindi ko nababaguhin. Yung color na lang ng itong bilog na to. Ayun. So, basically, ayun lang. Okay na yung buttons natin. And, magkakatalo-talo na lang siya dito sa prototype.
So, dito, pindutin nyo lang. And then, go to prototype. Yun, nandito sa may right side, sa may right panel. And then, itong plus, may lalabas yun na plus. Connect nyo dito. Ayan. And then, pindutin nyo on click. Tapos, navigate to. Kaya navigate to kasi gusto natin na pag pumunta dito, pag na-trigger itong button ay pupunta siya dito sa frame na to. So, ito nga, frame 4 since frame 4 yung nandito na pangalan. And then, smart animate para kita natin yung smooth na transition from left to right para hindi yung instant na nag-pop up na lang dito. Tapos, ayun. Para smooth yung transition. And then, ayun, ease out or ease in, pwede naman kahit ano. Tapos, yun. Pero ang sa akin, mas bet ko yung ease out. Ayan. Tapos, ito naman yung time delay. Ayan. Kung mas trip nyo, mas mabilis, edi, mas lower na number. Pero kung mas mabagal, ayan, taasan nyo. Pero sa akin, sakto na yung 300 milliseconds or 200 milliseconds. Depende syempre yan sa trip nyo. Ayan. Yun. So, okay na to yung settings na to. And then, ito, i-connect din natin para kapag pinindot yung nandito sa, yung button na nasa dark mode ay babalik siya into light mode. So, same lang sila ng settings. Ayun, on click. Pindutin dito yung on click. Tapos, wait lang. Tapos, navigate to. And then, ayan, dito hindi natin siya ibahin kasi kinonect naman natin siya dun automatically. And then, wait lang, open overlay. Dapat navigate to yun, ha? Ayan, on click navigate to. Tapos, dito piliin natin ay smart animate. Ayan, so, same na lang. Ease out, tsaka 300 milliseconds. And, yun na, okay na yun. Ayan, so, try natin siyang i-present kung same lang ba ng kakalabasan. Ayan, wait lang natin, mag-load. Wait. Ayun, wait lang. Usod natin, hindi yan yung ito siya sa may flow 4. Ayan. So, kagaya nakita natin, ito yung initial. So, pag pinindot to, ayun, kita nyo yun. Smooth na transition siya. Kasi kapag hindi smart animate, diba, mayroon siyang diba may iba't ibang options dito. Napakita natin. May iba't ibang options siya dito for animation. Pero pag smart animate kasi, kadalasan actually ginagamit to sa parallax effects sa mga landing page na design. Pero pwede rin to dito para yun, kita mo yung pag-transition talaga. And more realistic siya kasi yung bigla na lang from this, magpa-pop out dito sa other side. Ayan. So, mas maganda to gamitin. So, yun. Basically, yun lang naman yung dito sa ganitong klase ng button. So, yun. Tingnan ulit natin kapag ginamit siya sa app mismo. Ayun. Paano natin siya? Ayan. Kung kagaya lang nung kanina, diba? Ayun. Wait. Wag to. Kasi ito yung image lang to mismo. Kaya, hindi siya naglo-load ng ayos. I mean, hindi smooth yung transition. Ito yung gamitin natin. Wait lang. Loading. Ayun. So, ito, syempre, kagaya lang din yung kanina pag pinindot. Ayun. So, yun. Sana natutunan nyo kung paano siya gawin. And kung meron mang kayong clarifications and all, ayun, sabihin nyo lang. And, chat lang kayo or comment. Chat. Tropa yarn. Pero, ayan. So, yun lang naman yun basically. Madali lang siya talaga. And, experiment na lang kayo kung meron pa kayong gusto i-explore. Yun lang. And, comment na lang kayo kung trip nyo rin matuto or may katanong kayo tungkol sa pagde-design. Yan, pwede natin itong gamitin as example since ito hindi pa naman siya final na design, no? Basta-basta lang siya para lang may maipakita rito sa tutorial na to. So, yun lang and thank you sa pakikinig. Ayan, one last look.